So, ngayon, may panibago na naman tayong bubuksan. Pero bago natin buksan, please don't forget to like, share, and subscribe. Tara, buksan na natin! So, ngayon, may dumating na naman tayo galing Lazada. Pero hindi siya kulay blue. Tsaka, sa tingin ko, hindi nyo pa nahuhulaan kung ano yung nasa loob, ano? Kitang-kita na dahil transparent. So, i-open na natin. Ayan, naka-bubble wrap siya. Ayan na, masusurprise na kayo. Tanan! Wow! Meron tayong biniling Kiowa Electric Kettle! Yay! Buksan muna natin ng buo para dire-diretso tayo. Yan! So, meron tayo ditong Kiowa Electric Kettle model number KW-1362. Ang sinasabi niya dito ay concealed stainless steel heating element, boil dry protection, cordless for convenient and easy use, stainless steel body, automatic power shut off. Yun yung gusto ko, yung hindi mo na kailangan magmadali para patayin siya dahil baka sumabog siya. At least ito automatic power shut off na siya. So, bali siya ay merong 1.7 liters capacity. Medyo malaki-laki na yon. Marami-rami ka na maiinom dyan. Sa taas, same lang. Model, electric kettle. Sa bandang gilid, meron tayo dito nakikitang boiling your water for your favorite tea or coffee would not be an agony anymore with your Kiowa electric kettle. In just a matter of minutes, your water is already at full boil and automatically shuts off for you. The durable stainless steel body material is also a plus and is certainly complementary with just any type of kitchen design. Yan yung mga features niya. Yan yung 1.7 liters capacity, stainless steel body, concealed stainless steel heating element, boil dry protection, automatic power shut off, cordless for convenient and easy use. Exclusively distributed by Kitchen Beauty Marketing Corporation, Binondo, Manila. Tapos may nakalagay siya ng BPS, Certified Product Safety License Number. So, safe na safe siguro naman to kasi certified daw, diba? So, i-open na natin para makita na natin kung ganito nga rin talaga ang kanyang itsura. Pagka-open nyo ng box, ayan, makikita nyo na yung inyong electric kettle. So, may mga papel-papel dito. Ito ay invoice or receipt. Meron pa rin dito isa na instruction manual. Ito pala yung voltage niya, 230 volts. Tapos yung power niya is 1,600 watts. Ito yung kanya instruction manual in English. Pumunta naman tayo dito ngayon sa mismong ating electric kettle. Open na natin siya. Ayan, yung kanya itsura. Stainless steel body. Sakto lang naman yung kanyang katawan. Hindi naman ganun ka-bulky. Para siyang isang malaking teapot. Mukha siyang pitchel. Tingnan muna natin dito sa labas. Ito yung kanyang light indicator. Tapos yung kanyang handle. Meron dito anti-slip. Ito ang kanyang on-off. Sa ilalim, ito yung para dun sa input ng kuryente. Para mag-init siya. Tapos paano siya i-open? Oh, ganon. I-push nyo to. Ito nakikita nyo parang may wave.
Pupush nyo yan, tapos pwede nyo na siyang maiangat. Hindi natatanggal yung kanyang takip dito sa ating mismong kettle. So, dyan lang siya. Tapos, pagka isasarado nyo, syempre tutunog, maglalak. So, open ulit natin. Sa loob, may nakalagay doon, kitang-kita yung minimum water level, tsaka yung maximum water level. Ang kintab niya, kita nyo. Woo! Kumikinang siya. Ikutin natin yung kinang. Wow! Wow! Tapos, yung kanyang labasan ng tubig, merong mga butas na parang nagsiserve as filter. Yun ang tingin ko siya. So, ito yung ating mismong electric kettle. Ganyan siya kalaki. 1.7. So, ang mga usual na mug, I think, mga 250 to 270 ml. So, sa 1.7 liters, mga 6 or 7 siguro, yung pwede nyo magawa dito, kape or tea. So, ang sinasabi dito sa parts description, ito ang tawag sa kanya ay open lid. Ito yung kanyang power switch. Ito yung spout. Syempre yung body, tsaka yung indicator light, at ito yung kanyang base. Ito yung kanyang patungan pag mag-iinit na kayo. Ito, wireless siya. Kasi, naandito yung initan niya. Mayroon siyang sariling lagayan. Makikita nyo itong parang coil na to. Ayan. Tsaka i-on. Yan yung magdidikit. Tapos, dyan kukuha ng kuryente itong kettle para mapainit niya. Tapos, yung base niya, syempre may wire para isaksak natin. Kasi hindi yan mag-iinit kung wala yung power. Ito lang yung kanyang on-off. Tapos, ang mangyayari dyan, so, pagka yan ay kumukulo na or mainit na, alam niya na yun sa sarili niya. Medyo matalino tong ating electric kettle. Mamamatay na siya ng kusa. Yan, nakikita nyo dito. Pag inon nyo yan, tapos bigla yan mamamatay na ganun. Wow! Pag ready na yung inyong mainit na tubig. So, ito yung electric kettle na Kiowa na 1.7 liters ang capacity na nabili natin sa Lazada, sa Laz Mall sa Kiowa mismo, ng worth 519.03 pesos. So, itong electric kettle na to ay malaking tulong sa mga nag-work from home, lalo na yung mga coffee lover or tea lover, para magising sila habang nag-work from home sila. Yay! So, yung link nga pala nito ay i-share ko na lang sa ating description box para kung gusto nyo rin bumili, hindi na kayo mahirap pa maghanap. So, yun lang. Thank you! Bye-bye! Bye!